Tunay nga na ang Pasko ay meant for the kids and the kids at heart. At para muling balikan ang masayang alaala ng pagkabata, ibinida ng mga taga-Pangasinan ang kanilang galing sa cosplaying. Ito'y sa PGP Fix Cosplay 2.0 na ginanap noong December 20. May nag-ala Snow White. Explore the Caribbean naman ang atake with Captain Jack Sparrow. May nag-ala Last Airbender na si Aang. The energy went golden nang lumabas ang cute na karakter na si Rumi. Hindi rin nawala si Iron Man. Ang mga karakter nagbigay ningning at saya sa mga Pangasinense. Nasa higit 30 Pangasinan cosplayer ang nakilahok dito. This is already our year 2 and thank you so much for the overflowing support na nanggagaling po sa lahat po ng mga Pangasinense. Ang amin lamang pong objective sa gabing ito ay mapasaya kayo at ma-share po ang angking galing at malikhaing kaisipan po ng bawat Pangasinense. Sa mensahe ni Governor Ramon Monmon Gico III, binigyang diin ito ang pagpapaigting pa ng mga programa na magtatampok pa ng galing ng mga Pangasinense. Sa mga susunod pang taon, lalo po nating pagbubutihan kasama ng ating mga lingkod bayan ang mga programa para sa inyo. Kalusugan, kabuhayan, edukasyon at kapakanan. Naway, ipagdiwang nating lahat ang Pasko na may saya kasama ng ating pamilya at salubungin natin ang bagong taon na may pusong Pangasinense. Kasado na rin ang ilan pang mga pagtatanghal sa probinsya hanggang sa susunod na taon. Jose Robert Inventor, RNG News.